Huli mga pay. Ayun oh, good size pa rin mga pay. Good size na rin ito mga pay. Oh. Good size. Good size na rin ito mga pay. Pwede na. May mali, medyo malit-lit ng konti. Pero good size na rin siya mga pay. Yup. Oh. Okay mga tupay, Idol Master Mike TV, magsawa na nakakabiwas dito mga katupay. Idol Mike, ito kanduli tilapia tilapia pala mga tupay. Oh, alright. Ano na di? Ha? Ba't lang yata ako? May kaagaw ako dun eh. Alright mga tupay. Whoop. Yeah. Okay, malaki-laki na to mga tupay. Aray. Dinig pa ako ah. Okay, Master Mike TV, shout out. Huli na naman mga katupay. Master Mike, ang laki nito. Uy, ang laki, pulahan. Huwag kang matanggal ha. Ito sakto lang talaga matatanggal. Sabi ko na nga ba eh. Aw, sus, ang laki mga master. Oh, sakto lang talaga na iangat ko. Ay, ang laki. Sakto lang talaga na iangat ko, master. Lapad yan, kasi lapad ng palad ko mga katupay. Ano na, Master Mike? Oh, lapla. Oh, ha. Shout out Master Mike, ikaw ang bida ngayon. Ayos. Hindi tayo binigo sa spot na ito. Huli na naman mga katupay. Master Mike, huli. Okay, malaki. Oh ha. Okay, Master Mike. Ano na? Shout out sa iyo, Idol. Okay. Oh, yep. Nasa kalagayan na siyang siya mga katubay. Dede. Lapla. Hi, Master Mike. Shout out. Huli na naman mga katupay. Ayun oh. Huli. Malaki mga tupay ah. Huwag kang matanggal. Ay, dalawa yung kinain niyang taga oh. Dalawang taga yung kinain niya mga tupay. Ay. Oh, dalawa yung kinain niyang pain. Ang laki kasi niya eh. Oh,
ang taga mga tupay oh. Isa. Oh. Yep, dalawa. Oh. Alright. Master Mike. Saan ka na ba? Sa linggo punta ka na dito ah. Shout out sa iyo idol. Oop. Ulala. Huli mga katupay. Huli. Malaki ito. Malaki ito. Ayan na oh. Malaki mga katupay oh. Huwag ka matanggal ha. Ay malaki ka. Huwag ka matanggal. Huwag ka matanggal. Yan mga katupay. Malaki. Oh, huwag ka nang lubog. Oh, ito na. Ito na. Tanggal. Tanggal na. Sakto lang mga tupay natanggal. Oh. Ay, lagay na natin sa lagyanan. Baka makawala pa. Ang laki nito mga tupay oh. Oh. Oh, haha. Master Mike. Bisita ka na dito ah. Mapupuno na yung cooler ko, Master. Mapupuno na yung cooler ko, Master Mike. Okay, huli mga tupay. Huli. Uy, uy, uy. Uy, good size na mga tupay. Oh. Good size. Good size mga tupay. Good size. Yep, Master Mike. Shout out sa'yo. Ikaw ang bida sa linggong ito. Yep. Nasa mabuting kalagayan na siya mga katupay. Okay, Master Mike. Katupay, may gulat ako. Tinakbo na lang bigla. Malaki ka ba? Tinakbo mo na lang eh. Uy, sakto lang. Good size. Uy, arroyo. Pangalawang arroyo natin to mga tupay. Pangalawang arroyo. Arroyo Sipodent. Nakakagulat ka ng mga arroyo ka. Bigla mo na tinakbo. Arroyo. Pangalawang arroyo natin mga tupay. Ish, gulat ako dun ah. Bigla mo na tinakbo ah. Master Mike, shout out.